Good morning, class! Good morning, sir. Good morning, sir. Okay, welcome sa ating klase ngayong araw. Our first subject for this morning is all about mathematics. Since mathematics are lessons, we discuss about addition. So, addition, a process of adding something to something else. So, what does it mean? Para sa iyo ang mathematics, ang ang addition. Pagbubulas. Ayan. Para magbigay ng example, let's try this exercises number 1. So, we have here 15 plus 4. So, paano? So, 5 plus 4. 9. Okay, 9. So, 9 ang ating isusulat. Then, yung 1, 19. i-bring down lang natin. 19. So, ang ating sagot ay 19. okay, 19. Okay, 19. So, ganun lang. Ang pagpuprocess, ina-add lang natin yung number. So, that is what we call addition. Okay. So, for these exercises, please write number 2 and number 3 example on your notebook. Then, try to answer it. Okay? Then, later, I will check your notebook. Ala, hindi ko alam. Anong sagot? 14. Sulat eh. Sulat eh, 14. Okay. So, dapat, magsisimula tayo doon sa dulo para makuha yung answer. Okay, so dito tayo mag-uumpisa. Sa huli, ano? 8 plus 16. 8 plus 16. O, bilang. 8, 9, 14. okay, 14. So, 14 lang kasi 8 plus 6 plus 6. 8. Pag nalagay yung 8, okay, 14. Dito natin isusulat yung 4. Tapos, yung 1, i-carry natin dun sa 2. Then, yung carry, ipa-plus din natin. So, yung carry 1, saka yung 2 plus 3 di 3. Plus yung carry na 1. 4. Okay, 4. So, ang sagot natin ay 44. okay, 44. Okay. So, ang ating next na sample is 93 plus 93. Saan tayo mag-uumpisa? Sa huli. Sa huli. So, 3 plus 3. 6. Okay, 6. Okay ka magsulat. Tapos, 9 plus 9. 9 plus 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18. 18. O, saan isusulat ang 18? Carry. Hindi na magka-carry. Hindi na. Okay. O, 18. 8 lang yan. Yan. Good. Okay. So, dito sa ating example, dito sa isa, hindi tayo nag-carry o hindi tayo nag-carry. Number 1, unity. Number 2, vaccine. Number 3, virus. Okay, number 4, pandemic. Number 5, facade. Facade. Facade of the building. Sa harapan. Facade. Hugot 5. 5? Lahat kayo? Mamatay? Since walang social distancing, lam na. Okay, tungkol saan ang kwento? Sa may wagang bulaklak ng matandang babae. Okay, tungkol sa bulaklak ng mahiwag at matandang babae. So, sa tingin nyo, kapag ba may pinagbabawal, kunwari ay bawal gawin ang isang bagay, kayo ba ay magpupumilit na gawin ito? Hindi po. Bakit? Ikaw muna, April. Bakit? Tingin sa camera. Ayan. Bakit? Ba't di mo gagawin yun kahit bawal? Para po hindi magkaroon ng parusa. Okay, para di mabigyan ng parusa. Gagawin mo bang isang bagay na walang pahintulot?
Opo. O ang mga bagay na pinagbabawal, gagawin mo ba? Ang ina ko. Bakit hindi? Baka pumapagod. Okay, baka mapagalitan na dyan. Ipasok na ang coke.